Basta mahubugan. Ini maguya-uya. Ang... Nako, resort, hindi ako sa Palawan. Yun na rin po na. Good evening everyone, especially to all Ilonggo. It's only 4,000 pesos. Okay, let us all stand and feel the presence of God. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit, Amen. O most loving and gracious God, we would like to thank you for this wonderful day that you have granted upon us. Thank you for providing us this place of comfort, the good weather and the beautiful people gathered together to celebrate this momentous event in the life of our dear friend, Lourdes, in celebration of her wonderful 60 years of existence here on earth. We thank you for the gift of people who in one way or another, Lourdes has touched and became part of her life. Her family, friends, relatives, and acquaintances who came to celebrate with her. We ask forgiveness for all our failings and inadequacies. We ask you to continue to shower her with abundant blessings so that she may continue to be a blessing to others as well. We pray for her good health always and protection from any harm, danger, and temptations. We would like also to thank you for the food provided before us today. May you bless those hands who prepare this food, and may this nourish us not only our physical body but also our minds and spirit. Bless also those who are coming their way to keep them from any harm. So bless us, O Lord, in this thy gift, which we are about to partake from your bounty, through Christ our Lord. Amen. In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit. Amen. Ara man ang leksyon, kinanglan ang mansanas, ako na nakaroon, charot. Ini maguya-uya. Ang shot glass na sa table nyo, karon kamutagaan kamutanan ilim nun. Basta ang mahubogdan o nila ang mga angels puli. Kaya ang angels ang masikat, kaya madaog nyo nga sikat. Diri mo lang makita nga wala gid discrimination ang party nga ni kay kung sino pa to ang pinakanubong ang bisita siya gyud yung importansya ni Ma'am Lourdes. So makita niyo mga Ilonggo ha, the best gid si Ma'am Lourdes sa iya pag-celebrate sa iya birthday party. Damo pa ka mo makita later. So di ka mo maghalin. Sa kadamo na ko party nga natin nan. But this time, diri lang ko kakita nga ang celebrant kid mismo ang nagga-entertain sang iya mga guest. Especially ang iya special guest nga mga tricycle driver kag na-prove na sang iya nga mga helper. Nga kanami gid kuno si ma'am nila kag kabuot kag at the same time super generous gid kaayo nga babayi. So diri naton ma-prove nga wala niya sa kakwarta-kwarta kundi sa batasan gid mismo sang tawo. So kabay nga ang makakita sini, matouch man kag himuon Manila kag mailog nila ang ginhimo ni ma'am nga very model gid ya sa edad nga 60 years old. Nakahatag siya kalipayan sa tanan nga mga tricycle driver nga need gid ang help kag maka-experience ang special occasion like this. Digid mapunggan nga mag-comment ang mga visitor nga mga tricycle driver kay makita gid si ila itsura nga very happy gid sila kag of course busog gid ya. Ako ito balik-balik ang buffet as from Russian buffet. Meaning if you are naubos na po ito kaya balik. Maguya-uya ako pala na makakita. Ay di umambal mo kay grabe gid ang pag-atipan sa inyo. Nalipay ka man. Nalipay ka ko eh. Ano wish mo kay Ma'am Lourdes? Sana marami pang birthday yung madarat na maabot na na. Sige na nga, oh. Enjoy eating, enjoy eating.
O nyo gid nga makakuha kamo to tricycad. May bugas pa, may grocery pa ba? Grabe. Swerte-swerte gid mo subong. Ikaw masikad driver na lang ko. Punta na yung atong yung mga guest. Kuno permi mo ni masikad na lang ko. Nga ginhiwat sa planet Pluto. Amo ni siya nag-Miss Talent. Ang atong yung 30 nga mga naka-blue, may lecture na ito na lasa. Boys. From Coronadal, South Cotabato. Or isang sumang ka na lang nakaroon. Ay, iba doon kung may nakaroon sa inyo na misa na ano basta mahubog dahil ko ni Cindy, katong mula nga Angel dahil mo niya po uli. Ha? Dahil po uli, kalakalakat na lang mo lang sikat. Charot. Sino kita yan karama? Oo ma'am, sige ma'am, una sa. Enjoy kayo ko capture sa mga moments kay daw amo na yung pinaka-unique na natin. That's right. It's a very unique celebration. Yes, first time ko ni ma'am, that's why excited ko na i-post. Congratulations. Thank you. We will bring all of you to New York City, the city that never sleeps. Enjoy man ka mo, ma'am. Enjoy Oh, gid no. enjoy gid kasama. And every pageant that she is joining. Ladies, Scott driver, pretend I win the lottery and I bring you to New York to watch the Broadway. Yay! yes! Sa New York, kita ko nagdaog siya kuno abi sa Lotto sa Canada. Pero madaog siya, ay dalo na niya kami tanan sa Amerika kag Canada. Tanang nga Angels ready. Ato si Inday ato. Friends, ladies and gentlemen, holding out for a hero. We going international right now. Africa, shots, Turkey,
in the mix. DJ Sprocket Remix Collection. Disco Tracks. DJ Sprocket Remix Collection. Let's go. Palakpakan na si Cindy. Amo na siyang pinakalampingasan nga angel. Ang kunway ka kung mutagong nga sika. Boss, si Tita Bern dito. O si Rufa. Okay, na. Pili lang ka mo gusto nyo karong nga angel, tando ay pa kuno. Ara ng Red Angel. Ara. Na. Red Angel ka na Red Angel ka diwal-diwal kasi nakita sa imo. Libre si Cindy karon. Ara na ka pula nga Angel. Eh, anong reaksyon niyo, sir? Anong mambal mo ni? Okay, get? Okay, get? Hindi sila ya. Pwede basa nyo? Hindi. Di, anong mambal mo ni? Anong mambal mo ni? Okay. Na. Feel free. Tikip, Ara tikip, ka mga vlogger. Smile ka mo always. Nasunarang satellite sa lababaw. Makanta. Sige, Tita Bibing. Open it. And Sa my birthday celebrant kay... Sige na. Apre. enjoy din kami. Tanong salamat. You are the VIPs. Ano ang guest ko? Si Kuya Chris nagduhay lang iya. Sorry, you are not the VIP. Are Okay? VIP. Sila ang mga VIP, so sila ang may stage side drink. Okay. Sige na, amat-amat na boys. Kamugid ko ng mga VIP. Kamugid yung mga VIP. Thank you very much, Sige na, ma'am. buksin nyo na. We are the VIP. We are the smallest animal in this town. Tricycle driver. Amat-amat, alang Thank you. ang siya, glass ang gagmay, hindi ng kabo. Ang kabo is our ice bucket. Kaya naman local ang tanduay kundi ka mukha sa sa stage side. Oo. Okay? I give you choices. Celebrator. Ang vlogger Tara, mano. Kaso live ka mo sa Facebook. Lantawan niyo ba mga Facebook niyo? Ay ka mo mga ulo. Charot.
Okay. At this point of time, while you are drinking and still enjoying the day, baby girl will lead the song We Are the World. Oh, baby girl, We Are the World. Angels, ready? And of course, our staff, ang mga tanan nyo. Kami ang desisyon ko na ako yung doon yung pumalit sa kanya para yung tingnan. Para di sa There's a time when we heed a certain call, and the world must come together as one. There are people dying, oh, it's time to elevate to life, the greatest gift of all. We can go on pretending day by day that someone learns to make a change. We are all a part of God's great big family, and the truth, you know, love is all we need. Come on, we are the world, we are the children. We are the ones to make a brighter day, so let's start giving. There's a chance, it's true, we'll make a better day, 'cause you
better to give than to receive. Lipay siya kung ang ginatagan niya lipay. So tanan ka mo mga VIP, nakabaton sa kalo. Isok-sokan na inyong akalo. Oh, tanan ka mo rin sa Canada. Dason tanan ka mo may tunga. The title is, How Will You Know Me? Kung masabat yung ang question niya, 1,000 Tita Bibing, o ararong sobre, oh. So, Tatlo ang question. tatlo ka question, how will you know me? Paano nyo siya nabalan? For example, ako abi siya, ano ang paborito nga sudan? Kung nambal mo hotdog, o may 1,000 tayo paborito ko yung hotdog. Pakot mo. O, hotdog na nagatindog. Okay. Friends, angels, exclusive lang ni sa aton, mga VIP people aton nga naka-blue, nga mga sikat people. Alright? Sir, ang magtudlo, dira kagwa. Ang magtudlo, no coaching nga, Ma'am Tiray. Kung nabala nato ng sabat, hipos lang kita. Ay base ang bibig nato karon may bato nga makagat. Already? First question. First question, okay? Kung ano ninyo ako kakilala, okay? Sa una, may jeep kami dira. Taga-Tinorian ako. Sino ang hayo sang tatay ko? Sino? Anong duma hindi kami magtudlo? Si Boknoy, si Iskol, Palagpati lang. Anong duma? Basta sa Tinurian ko, may jeep sila kanuna. Gabiyahe. Gabi ay. Sino na pakot mo to? Yes, ang pangalan Maria Lourdes, ang jeep namon. So, sino ang hayo sang tatay ko? Ang pamangkot, sino ayo ka tatay nila. Basta tandaan nyo, Ari, o libayon. Libayon na Bayaw kita. ka mo, bayaw. Tawid siya sa microphone. Sino, liwat. Bayaw kamot nga to, Si Jose. hindi ko na si Jose. Ano yung mag-inuto ni Tita Bibing? Mag-uto din sila. Hindi man siya Buknoy, hindi man siya Aring Munding. Sino hayo katatay nila? Ano ganyan apelido nyo kung dalaga? Si Yanson. Yanson. Ano? Ruming? No. Hindi. Ruming. Hindi man Ruming. Sino lang ga? JR? Hindi. Si Joe. Sino? Bayaw kamot. Si Taras, ma'am. Taras? Taseng. Si Tasing? Lula na namon. Lula lang na nila. Mga Yanson ni sila. Si Joe. Earning? It is earning? Hindi. Si Roger? Hindi man. Mario ko no? Hindi. Sino? Si Joe? No. Hindi. Take it up. Give up. Hindi kita makadto. Saan naka-violet? Kasunod yung question. Next question. Okay. Ang bala ko, my late husband is from Banati, okay? Before nga magkadto sa Canada, public servant siya. So, ano siya? Ano nga siya nga klase ka public servant sa Banati before he go to Canada? My late husband is from Bariga. Bariga Banate. Ano, Braya? Amo lang tita. Yes. Municipal Engineer. Municipal engineer? No. Balikbayan. Basta public servant. Mga public servant. Nag-serve siya sa gobyerno. Sa politika. Sa politika. Ano siya? Hindi man siya presidente. SB. SB member. My Yay! husband is 1,000. an SB in 1,000 cold cash. Cash nila 1,000. Wow! Congratulations. Wala si Tita Bibing nag-ano yun. Gusto nyo lang na happy. Okay, SB member din man. Sige. Next. Next. You know, as you know me, isa lang ang bata ko. I have one and only son, which is Vincent Aneldes. But I have only one and only daughter. Sino ni siya? Sino ngalan niya? Kung nakilala niyo gila ko. I have one and only daughter too. Sino ngalan niya? Sino ngalan sa bata ko? Sa babae? Hindi, ang lalaki. Ay, ang lalaki si Vincent. Abi niyo ang bata ko, isa lang kabilog lalaki. May araman ko babae. Sino siya? Sino ngalan niya? Babae ka ni. Babae. Vinci Sarian, si Tita Lourdes sa I likod. have one and only daughter. Sino ngalan niya? Balaan niyo? Isa siya sa mga angels, pero sa likod siya ni Tita Bibing nagwa. Ang si Sarian sa likod. Bin-adapt na lang siya tayon. Sino? Si Nicole ko no? Yes. Yes! Si Nicole or si Nognog. Ang angel lang naka-orange. Nicole, din ka! I will introduce
Introduce ko si Nicole ang lampingasan nga angel man. Nog! Di pa Nicole ka pagagi. Ikaw nog malang gali hayok mo. Ari si niya Nicole. Nag-ilis na siya for intermission. Pero sa likod siya ni Tita Lourdes nagwa. Baka to sa tubang. Sino ngalan niya? Dali niya. What's your name? Sino nga ngalan mo? My name is Nicole. Aneldes. Nicole Aneldes. Pero sa bugtot sa likod nagwa. Okay. Ari nagwa 1,000 mo. Ako gid mo. Dason, pwede mo karo si Nicole makupahan, ha? Joke lang, sir. Okay, congratulations. 1,000 na sunod. Last question. Last question. Ang pinanangin kahapos, paano ka mo makadali kadto sa ospital? Ano dapat yung himuon yung makakadto ka mo sa ospital so easily? Bulitan. Ha? Isa lang ang danay. Sino mabayaw tag-isa? Tayo kamot. Ambulansya. Ambulansya. Kaya ambulansya mo isa, wala driver kag wala gasolina. Sikat ko no. Sinilas. From here, tita, from Rancho to Masindiin. Ano ang dapat yung himuon yung dali ka mo makakadto sa ospital? Ano ko no, tita, mapanaw siya ko no, malakat. Madalagan? Ano ka nalagas dito? Ano? Matawag sa ospital? Bumbero. Abi ko bumbero. Dito. Ano ang pinakamadali? Hindi. Ano ang pinakamadali? Masakay ka eh. Masakay siya ko no. Tawag sa cellphone. Pinapanagtag ko lang alin pinakapos sa apos. Pinakapos. Close your eyes, cross the street. That's it. Kaya kung maipit ka, kung hospital ka tayon. Correct ka. Kailangan pipiriyong ang mata. Close your eyes, cross the street. Piyong ang mata. Kag magtabok lang, diretso sa Para ospital. kung maipit ka, kung hospital Para maibig ka kung i-hospitalize ka tayo, di ba? Eksakto na. Close your eyes, tabok, para bungguan ka. Okay. Okay, last question. Kasi no, ang pila kami kabilog mag-utod. Pila sila mag-utod? Tatlo. Tatlo ko, no? No? 5. Basta arang isa yung kautod, atong nagatindog si Tita Ros. 5. 5? Yes. Wow! Okay. Palakpak! Hindi pa na namong pakitara pang mga sikat doon. Kapila mo na nga daog na? Isa pa lang. Isa pa lang. Okay, Managtag na. congratulations. Tanan ka mo may tunga sa sako nga bugas. Ato na tanan gid ka mo. May kalo, may bugas. Pero ang siko series kag tatlo ka sikads, ang una nga raffle. Again, pulo ang sikad. Meaning tatlo ka batch ang ato nga raffle.